Magandang araw! Samahan niyo ako sa episode na to kung saan matututo tayong magtanim at mag-alaga ng strawberry. Kilala ang Baguio hindi lang sa malamig nitong klima, kundi pati na rin sa mapupula at matatamis nitong strawberry. Kaya naman sadyang nakakatuwa at nakaka-amaze kung makakapitas din tayo ng strawberry straight sa ating mga bakuran. Sa ngayon ay marami nang sumubok magtanim at magpabunga nito sa mababa at mainit na lugar tulad ng Batangas at Cavite, maging sa iba't ibang lugar sa Visayas at Mindanao. Ngunit hindi lahat ay successful sa pagtatanim nito. Kaya kung gusto mo din malaman kung papaano magtanim at magparami ng strawberry, mahalaga na panoorin at tapusin mo ang video na ito. Paano nga ba ang tamang pag-aalaga ng strawberry plant? Tingnan maigi ang mga strawberry plants na to. Kung may napansin kang mali sa pagkakatanim nito, paki-comment below. Sa malayong tingin ay malusog at maganda naman ang pagtubo ng mga strawberry. Ngunit kung titingnan maigi, ay iba-iba ang paraan ng pagkakatanim nito. Partikular na ang dalawang halaman sa gitna. Ang isa ay halos labas na ang ugat, habang ang isa naman ay natatabunan ng crown. Unang dapat malaman, gaano nga ba kalalim ang pagtatanim nito sa lupa? At bakit nga ba na mahalagang malaman ang tamang level ng pagtatabon ng lupa sa strawberry plant mo? Ang pagka-expose ng ugat ng iyong halaman, lalo na sa katirikan ng araw, ay maaaring magdulot ng pagkatuyo nito at pagkamatay ng iyong halaman. Sa kabilang banda naman, kapag lubog ang crown sa tubig o sa lupa, maaari itong magdulot ng pagkabulok. Kung kaya, nararapat na sa pagtatanim ng strawberry, siguraduhin natatabunan ng ugat at hindi natatakpan ng crown. Pangalawa, sapat na sikat ng araw. Kahit pa nga ang halamang ito ay kilala na tumutubo sa matataas at malalamig na lugar, kailangan pa rin ito ang at least 6 hours direct sunlight. Tandaan natin na ang kailangan nito ay sunlight, liwanag, at hindi init ng araw. Kung kaya, iwasan natin mabilad ito sa katanghaliang init ng araw. Pangatlo, buhaghag na lupa. Bawat halaman ay nangangailangan ng iba't ibang klaseng texture ng lupa. Para sa strawberry, mas makabubuti ang buhaghag na lupa upang maging maganda at malusog ang tubo ng mga ugat. At dahil nga sa ang ugat nito ay humahaba lamang ng hanggang 8 pulgada, ay pwedeng magtanim nito sa mga paso o kahit sa mga plastic container sa inyong bakuran. Samantala, ang pagkukultivate naman ng lupa sa paligid ng iyong halaman ay nakakatulong upang makahinga at magkaroon ng sapat na supply ng oxygen ang ugat ng halaman. Mainam din ito sa pagdidistribute ng nutrients sa paligid, katulad na lang ng tumpok ng vermicast na ito o yung dumi ng bulate na tinuturing na natural cultivator. Pang-apat, pagpapanatili ng moisture sa lupa. Dahil mababaw lamang ang ugat ng strawberry,
ay kailangang maglagay ng mulch, kagaya ng mga pinatuyong dayami, ipa, at bunot ng nyog upang mapanatiling basa ang lupa. Ang rice hull ay isa sa mga materyales na pwedeng gawing mulch at ito ay sagana sa vitamin C at iba pang nutrients. Mainam ito sa strawberry sapagkat hiyang ito sa acidic na lupa. Ayon pa nga sa pag-aaral na ang pH level na 5.5 hanggang 6.2 ay nakabubuti sa tanim nating strawberry. Panglima ay ang wastong pagdidilig. Dahil mainit ang klima sa aking lugar, ay 2 beses kung diligan ko ang aking mga halaman. Isa sa umaga at isa sa hapon kung kailan hindi natirik ang araw. Bago magdilig, i-check muna kung nanunuyo na ang lupa sa paligid ng halaman. Ito ay upang makasigurado na hindi mabababad sa tubig ang mga ugat. Maging ang mga dahon at bulaklak ay iwasan ding mabasa at mababad sa tubig upang hindi ito mabulok. Para sa pang-anim, pruning at pinching. Kailangan na regular ang pag-check at pag-prune ng ating halaman. Ang pag-prune ng strawberry ay sa pamamagitan ng paglilinis ng crown o pagtatanggal ng luma o matanda ng dahon. Ginagawa ito upang mabigyan ng sapat na sustansya ang mga bagong sibol na dahon. Suggestion din ng mga eksperto na ipinch o tanggalin ang mga unang bulaklak ng strawberry plant, lalo na kung bata pa ito. Ginagawa ang paraan na ito upang masigurado na mas marami at malalaki na ang susunod nitong mga bunga. Ayan, mukhang ready at excited ka nang simulan ang strawberry garden sa bakuran mo. Pero teka, paano mo nga ba paparamihin ang strawberry plants? Una, maaari magtanim ng strawberry plants sa pamamagitan ng buto. Pwedeng maingat na isa-isa mong i-prick o tuklapin ang mga buto sa balat ng strawberry fruit na nabili o na-harvest mo. After nito, patuyuin, ay pwede na ito itanim. Ang germination ng seeds nito ay maaaring tumagal ng 7 days to 6 weeks. Ang pinakamabilis naman na pagpaparami ay sa pamamagitan ng runners o daughter plants. Ito ay ang mga bagong sibol na tumutubo sa mga extended stems ng mother plant. Kagaya nito. Kapag napansin ng inuusbungan ng ugat ang mga runners, ay maaari na itong patubuin direkta sa lupa. Maglagay ng buhaghag at mamamasa-masang lupa sa maliit na plastic bag o plastic cup na may butas sa ilalim. Gumamit naman ng manipis na alambre, binaluktot na stick at paper clip para maipermanente ang ugat ng runner direkta sa lupa. At after 15 days lang, pag stable na ang ugat nito, ay maaari na itong putulin mula sa mother plant. Ayan, may bago na ulit tayong strawberry plant. Kung nagustuhan mo at may natutunan ka sa video na ito, pakiclick naman ang like at share button para mas marami pang gardening tutorial ang ma-share ko sa inyo. Mag-subscribe ka na rin sa channel na ito para mas lumawak pa ang iyong kaalaman sa paghahalaman. Happy planting!